Morning guys! Ako nagkaon ko og pamahaw. Ingon sa ko antique, birthday na ako. Kinamay cake good. Cake pa ni mama itong birthday niya. Nalipay ko kay kanang na-upload na ako akong pinaka-meron na video sa ako ang bagong channel nga Mrs. Pista. So, ako naman sa explain nga, no, ako rin nag-vlog pa. Paaboton sila ako si Chris. So, kung abot ka time nga si Chris ready na, so, malipay ito mga English paka. Manuspay na po ito mga Bisaya. Pagkakaroon na mag-enjoy siya sa mga Bisaya. Ay, sa una, English ba ito sa una? Chart. Iihaw na lang ako sa kumbaga si istorya. Sa manihapon sa ako, ang ako rin sudan dahil kay inununan ng isda. Manihapon ko na siya. Ay, manihapon! Collected by mamahaw sa ako, Diyos ko Lord. Kana, inununan, paborito kinako na. Luto sa ko ang ante nga, baka kayo. Ang cake food ba? Ang cake po na ako. Di ka na sa Merko. Birthday lagi daw na ako. Lagi. Ang gabilang kan mga gati. Basta mo, ang ice cream. Wala akong ibutan sa ref. Kailan ay? Murag kuan. Something. Pero lami man. Sige, magkaon sa kuha. Palit ako niya. So, today's ulam, para sa mga paniod to, is noodles. Tas, inununan yapon. Tipid-tipid mi para makasave mi kwarta. Dahil napagyapon ng cake ni mama itong birthday niya. I'm having lunch with my husband, Chris. Ayun, nakuha pa ko iligo. Lagi na lang dyan, te! Tapos, wala na ako nag-brown rice kay dapat ko mag-gain ng weight. Kay naabot na sa 45 kilo akong timbang. 50 ba ako plus. Permanent di ko mababa o 50 plus. So, mga ansa me. Sige, bakay may karon. Diri sa amo ang subdivision. Tura si Jake nag-bike. Si Chris. Hey. Somebody else is filming. Nag-ano po sa nag-vlog. This guy's the only one close. So, maato mi sa among amenities dito dapito. May swimming pool ito. Muragda ko ata ang swimming pool. I think our swimming pool is bigger than the other one, right? So, we're gonna show you the swimming pool that they're still building. Ala, nag-English tagi ko. Ay, Diyos ko Lord. So, which way we're going to go, my dear? Yes, sir. Char. We'll wait for Jake. Bisdak daw ko no, pero nag-English. This way, my dear? Yeah, Jake is coming. Hi. He's bigger now, huh? Ngayon ko sa'yo, pag hi ha. Ngayon po siya, hi. Close up. Okay. Hi, hi po ng dog. Yeah, Ay, cute na ba siya? Cute siya ko. Cute ko. Cute. So, padawang namin dito dapita, oh. Muna among swimming pool dapita. Tapos sa, niya, sa tabok, napoy swimming pool. Pero mas, sabi nila, dako daw nga mo, kaysa, primero. Pero, naapsa na lang guna sa sa Gaisano. Ang Gaisano ga-start murag, January, may dear, no? Yeah. And plan nila is i-open ang Gaisano for karong December. Pero dili sure, dili 100%, pero at least dako na kang Gaisano sa amo. That's a lot of birds. You hear that? Oh, no. Nature. Aligi ka didol. Wala lang mahulog na bitin ha. Tura. Is that what lovebirds are? Mga tulog na siya. No, Maya na siya. So loud. That's cool. Yeah. That's their bed. So, naabot na diri sa... Naabot na diri. Pero ko na-report. Naabot na diri sa swimming pool ko no, hi. Namo, muragamay Looks like a no, dump no? right now, I think we can go in there.
Wala man nakaingon nga no enter. Someday, this will look so nice. So, medyo nice siya. Gubot pa kay karon. Naidaw pa yung bangag dere. Ano siya gamitan niya? Ano siya? Uy, mo nag-birthday sa ano, Pika swimming pool. My dear, I wanna see that ba? We'll go around. This one, my dear. Wait. Tanawa gani. So, ingon ana siya. Murag kani ata pambata. Tapos, aparihala gyapon speakers kay dito ang pandag ko. 5 feet lang ang kinalauman sa pandag ko. Tapos, of course, pambata. 2 feet lang ata na. Ay, parehara magyapon. Pamiyaw na ako. It's the same size, no? I think this might be a little bigger, but it might be... The area. Yeah, but the swimming But the swimming pool is the same, no? Maybe even smaller. That is so tiny. It looks smaller. Yeah. Sige, adto mi sa Pikas diha oh. So atbang ra sila. Kani amo tapos didto ang sa Pikas. So atbang ra sila. Kay na may creek diha. Gusto nga. So medyo layo kay mong gilakwan karong adlaw. Mo na dadapita ang kuan swimming pool. North di ay nga area. Mo ni ang creek. Usay pag magbaha, mag-ano siya, mag-overflow siya. Pero itong primero namang balhin na mo, ginabahaan jud mi. Pero wala nang sakasambalay, asa mo silingan lang. Di lang sa may ano, mo niyang creek. Tapos mo niyang katbang. Dako kay siya nga tulay. Wide. Murag pila ka lanes? 1, 2, 3, 4, 5. Ni, 5? 5 no? 5 skinny lanes. Wait lang na ha. So, diri sa subdivision na mo, na ay limit nga speed, 25 kph lang. Tanawa, nakabutang yun na siya. Pero ba mga driver diri, dili mo patuod. Magpadagan ng gyapog kusog murag ilang dalan. Hapit na gabi, hapon na. Mga silingan na mo din. Murag layo-layo yun ang gilakwan kay sakit na kong tiil. Murag ang balay sa akong friend kay muliko pa may pa tuo. Tapos pawala, tapos sila ang sa swimming pool patoo, tapos pawala. Kapit na Jimmy naabot. According ni Chris naman, ni Jake, invite daw siya ng nag-birthday diya. Kaya doon ang ka-carpool mate. Pero maulaw daw siya kay... Ano, maulaw ka? Maulaw lang daw siya. Looks nice. Nice. Magdili ata ta ka. I think we can get inside, my dear, because Let's try. Okay. Let's try it out. So wala may kasulod kay nag-birthday. And isa pa kanang dili limpyo ang swimming pool. Wala nila gilimpyuhan. No, they're not cleaning the swimming Yeah, pool. it's pretty bad. Pangit siya. So magmaulaw mo yung pakita sa swimming pool. Tapos maulaw po yung suod kinay nag-party. Looks more like a canal than a swimming pool. So karon pa ulit na may. Lain na unaw dire. I'm not telegenic. Telegenic? Is it telephone-genic? Or? I think so. Sige, muli na mi. O, gugma na po ta magkita. Bye-bye.